Kamusta, amigo? Kadala amigo ha. Alat lang. Hmm. Alat lang sa amigo. I Padungog na ko think amigo. I think you messaged me. Padungog na ko amigo. Oo, madungog ka pero hindi ko nakita ang iyong mukha. Pero baka sa iba nakita. Ano ba ang sadya natin sa gabing ito? Ano ba ang Ah, hindi ko? eto amigo. Ah, sandali lang. Makita nung naman kita amigo. Okay lang, ayos lang. Oh, ayos lang. Oh. Ano ba ang gusto mong malaman sa gabing ito? Ito, True Ano Charge, bang tanong Migo. mo? Gusto ko malaman, True Charge, Migo, kasi nabanggit mo kasi kanina with regards about True Charge. Gusto kong malaman yon. Oh, mas mabuti dahil Oh, gusto mo nang malaman ang true church. Praise the Lord. Hallelujah. oh. Migo, ito, Migo. Tawag nito. Yung binanggit mo kanina is all about True Charge. So, Yeah. at ang tanong ko lang, Migo, yung bang Anong tanong? yung bang kinaaniban mo ngayon o yung inaniban mo ngayon na Seventh Day Adventist, kaklaruhin ko lang ha, Seventh Day Yeah. Adventist General Conference, ito po ba ay yan po ba ay ang simbahan na tatag ng ating Panginoong Jesucristo? Yes. Base sa behavior nito. Dahil kapatid, ang mga apostol, sila po ang sinunod ng mga Seventh-day Adventists. Ang mga patriarchs, ang mga propita, sila po ang sinunod ng mga Seventh-day Adventists. Dahil dyan, ang Seventh-day Adventists ay based on behavior Oh, sa ito sa itinatayo ni Jesus Christ dahil ang mga apostol ay sila po ay mga Seventh-day Adventists. ano bang kwan Migo? Ano bang ebidensya mo na ang Seventh Day Adventist, ano yung apostol ay mga membro ng Seventh Day Adventist? Kapatid, kaibigan, kami po ay mga kasama ng mga apostol. In terms of faith, in terms of belief, in terms of spiritual concept, Oo. we are brother of apostle because they believe that Jesus coming very soon and they believe the Sabbath, the 70th Sabbath, and they teach about the Sabbath. That's why we Seventh Adventists are brother of apostle. Migo, ang tanong ko lang, ano po ba ang ebidensya mo na sila po ay membro na Seventh Day Adventist Church General Conference? Ang tanong mo, ano ba ang ebidensya? Ibig ba sabihin, meron ka bang tawag nito, meron ka bang dokumento na maipakita mo sa akin na ang itong Seventh Day Adventist General Conference kasapi po nito or kabilang po ito ang mga apostol ni Kristo? Kapatid, kaibigan, Seventh-day Adventist General Conference, yung pangalan na yon is recognized from the Securities and Exchange Commission. At yung panahon ng mga apostol, walang Securities and Exchange Commission. Dahil dyan, parang may mali sa iyong tanong. Bakit ba sabihin mo member sila sa General Conference? Bro. Hindi pa na-register yung General Conference noon. Bro, Hindi pa ang inanib, ang inanib
Iban mo ngayon na simbahan, ang kinaaniban mo ngayon na simbahan, ito'y tinatawag na Seventh-day Adventist General Conference, di ba? Kasi kinumpleto ko dahil mayroong Seventh-day Adventist Baptist, mayroong mga Seventh-day Adventist Local Conference, Seventh-day Adventist Reform. Kinumpleto ko nga kasi alam ko naman na hindi ka kasali do sa Reform, hindi ka kasali sa mga lokal, at lalong di ka kasali sa Seventh-day Adventist na yung kinaaniba ni Leomar Balasabas na ika nga yung Del Septimo Dia ba yun, yung tawag nun? At lalong hindi ka rin kasali o kasapi ng 70 Adventist todo el mundo, yung kay Ariel Amores, at lalong-lalo na yung dong kay Warren Basirel at saka yung kay Andrew Libot, no? Ikaw po ay kasali or kamimbro ng tinatawag na General Conference talaga. Ngayon, tanong ko sa iyo, may ebidensya ka ba na yung mga apostol ay membro ng Seventh-day Adventist General Conference? Mayroon ka bang ebidensya? Kung mayroon, ilatag mo nga, kapatid. Kapatid kaibigan, yung tanong mo ay mali. Bakit ba sabihin mo member of General Conference? General Conference is recognizing by Securities and Exchange Commission. At yung Securities and Exchange Commission, yun ang nag-recognize sa General Conference. At noon, kapatid, wala pang Securities and Exchange Commission ang sa time of Apostol. That's why walang registration noon. Ang Bro, ating kapatid, hindi ko naman tinatanong bro na sir, hindi ko naman tinatanong sir na may Security Exchange Commission na ba doon? May Makinig narehistro ka. na ba? Ang tanong ko kasi simple lang, kasi binanggit mo kasi 'di ba? Binanggit mo na ang mga Makinig ka. apostol ay membro ng Seventh-day Adventist. So, naghanap ako ng ebidensya. Yung evidence mo talaga, kung saan mo, mayroon ka bang ebidensya mo, nabasa yan? May dokumento ka ba na sila po'y membro? Yes, Seventh-day Adventist. But in terms of General Conference, registration yan sa Securities and Exchange Commission. But in generic Seventh-day Adventist, they are Seventh-day Adventists. Ang mga apostol, ang mga prophets, at ang mga patriarchs. That's why we Seventh-day Adventist General Conference, as a registered name of Securities and Exchange Commission, we follow the spiritual lifestyle and commandment of God's people. That's why na we consider na kami po ay kasama ng mga apostol na itinatayo ni Jesus Christ. Dahil ang Roma 11, kapag maniwala ka kay Kristo, kapatid kaibigan, ikaw po ay isumpay sa gitawag og puno, o kung sa Bisaya pa, kung mutuo ka kang Kristo, bisag hindi ka, isumpay ka didto sa punuan. O katong mga Hudiyo o bisag kinsang nagpatuo nga di mutuo kang Kristo, putlon o giputol sila. That's why na kami nga nintuo igo rami gisumpay. O kay gisumpay man mi nakaw Bro, ka mga apostol. Akong pangutana bro, tatagalogin natin to. Ang tanong ko bro, saan ang ebidensya mo na yung mga apostol ay membro ng Seventh Adventist? Pakilatag bro, may libro ka ba? May sitas ka ba? O ano? Gipasabot na taga. Gipasabot na taga. If magtanong ka in terms member, kapag sabihin mong member, wrong na tanong yan, mali na tanong. Dahil ang Seventh Adventist sumunod sa aral ng mga apostol. Sumunod
sa utos ng Diyos sa Biblia. Dahil dyan, kaming lahat na mga Seventh-day Adventist at ang mga apostol, member ng church na itinatayo ni Jesus Christ. Bakit ba sabihin mong member ang mga apostol sa Seventh-day Adventist na sinabi ko sa iyo na ang Securities and Exchange Commission nahuli kaysa time of apostol. Dahil dyan, in spiritual concept, maintindihan natin na ang true church tinatayo sa Panginoong Diyos. Sila po ay mga Sabbath keeper. Kapag ikaw ay hindi sumunod sa utos ng Diyos, ikaw ay itiwalag sa So, ibig, church ng Panginoon. so, ibig mo bang sabihin, bro, na yung mga apostol ay hindi membro ng Seventh-day Adventist? Kasama kami No, bro. sa church Bro, na ibig mo itinatayo. bang sabihin, yung mga apostol ay hindi membro ng Seventh-day Adventist? In terms of spiritual concept, member sila dahil kasama kaming lahat. Kapag sabihin mo spiritual, in behavior, in belief, in teaching, we are the same of apostol, because ang mga apostol sa ating panahon patay na ngayon. Kami ay mga buhay na sumunod sa kanilang mga aral. Iyon ang tamang pag-intindi. Yung binanggit mo, bro, na in terms of spiritual, in terms of concept, in terms of characteristic, yung mga karakter, saan mo, meron bang ebidensya dyan, bro, na itong mga apostol, in terms of spiritual, ay membro talaga sila ng Seventh-day Adventist? May ebidensya ka ba, bro? Para ma-prove natin sa mga viewers natin na hindi lang puro haka-hakat, kuro-kuro yung mga sinasabi natin, bro. Kapatid, kaibigan, kung maniwala ka ng banal na aklat sa mga bersikulo ng Biblia, ito ay hindi haka-haka ang mga sagot ko sa iyo. Pero kung hindi ikaw maniwala sa Biblia, ito ay haka-haka para sa iyo. Dahil hindi ka naman naniniwala sa spiritual na aklat. Dahil dyan, hindi ka makaintindi sa aking sagot. Yung tanong mo na mayroon bang ebidensya na ang mga apostol ay Seventh-day Adventist, meron marami. For example, Bigyan mo isa, bro, isa. Latag ka ng isa. bigyan kita ng maraming bersikulo, hindi lang isa. No, okay, maraming bersikulo, ilatag mo yung isa na sinasabing ang mga apostol ay membro ng mga Seventh Adventist. Isa lang, isa. Bigyan kita ng isang bersikulo na sila po ay Seventh-day Adventist. Ano yon? Unang-una, Lucas 23, verse Lucas? 54 to Lucas? 56. Lucas? Pangalawa, Lucas? Lucas 23, verse 54 to 56. Sandali lang ha, Sunod. sulat ka, Lucas 23, verse Ang tagal verse 54 to 56. Yung mga taga-sunod ni Jesus. no, bro. Yung mga babae. Doon ba sa sitas na binanggit mo, bro, doon sa mga sis or chapter and verses na binanggit mo. Ito lang muna itong Lucas, bro. Ito sulat po ni Apostol, itong sulat po ni San Lucas. Mayroon bang nakasaad dito sa verses na yung mga apostol ay membro ng mga Seventh Adventist? Mayroon ba? Sinagot kita na sila po ay bababasa mo na nangingilin ng Seventh Day Sabbath. Bro, hindi ko ay naman, bro. Hindi ko naman tinatanong, bro, kung sila ba'y nangingili ng Sabat, bro. Ang tanong ko lang, simple, para maunawaan ng mga viewers natin, bro, yung binanggit mong Lucas 23, mayroon ba tayong nababasang passage na nagsasabing sila nga ay membro ng Seventh Adventist? Kasi kapag nangingilin po ng Sabat yung dahilan mo, yung reason mo, marami pong nangingilin ng Sabat. Yung mga Church of God, Seventh Day Sanctified.
Nangingilin din yan ng sabat, yung mga local conference, yung mga todo el mundo, nagsasabat din yan. Saan, ano ba yung ebidensya mo dito? Kapatid kaibigan, palagi kitang sinagot kanina na ang yun o tunada sa tanong mo ay mali. No, hindi mali yan, bro. Naghanap talaga ko ng Mali ang ebidensya. tunado. Binanggit mo na membro ng Seventh Adventist. Kapatid, bakit ba magtanong ka ng member ng Seventh-day Adventist? Sinabi ko, mali ang tanong dahil kapag sabihin mong member ng Seventh-day Adventist, ang Seventh-day Adventist General Conference recognizing yon sa Securities and Exchange Commission. At hindi pa wala pang Securities and Exchange Commission noon sa time of Apostol. Dahil dyan, ang Seventh-day Adventist, matuturing maintindihan mo talaga na ang mga apostol ay Seventh-day Adventist at kasama namin na nangingilin ng Seventh-day Sabbath. Dahil sila po ay nangingilin ng Seventh-day Sabbath, kami po ay nangingilin din, kami po ang tagasunod sa aral at behavior ng mga apostol. Dahil sila ay patay na, kami po ay buhay na nagpatutuo sa lifestyle, sa paniniwala, sa teaching ng mga prophets, ng mga apostol, ng mga patriarchs. Dahil sa sinabi ko sa iyo na mali ang tanong mo kung naintindihan mo. Okay, Bakit ba ibahin sabihin na mo, natin yung... Bro, ibahin na lang natin yung tanong, bro. Ito yung tanong ko, bro. Saglit lang, makinig ka. Bakit ba sabihin mo member ng Seventh-day Adventist, hindi pa nabuo ang Securities and Exchange Commission noon? Ang pagkilala sa mga tauhan noon, kung maniniwala ka sa Panginoon at sumunod sa utos ng Panginoon, ikaw po ay kasali sa Christianity. Dahil dyan walang Securities and Exchange Commission, walang verification na ikaw ay isang member ng isang sikta. Dahil dyan, isa lang ang sikta noon, Christianity, at ang Christianity ay Sabbath keeper. Naintindihan mo? Seventh-day Adventist. Ibahin na lang natin yung tanong, bro. Kasi parang, palagay ko, parang opinion lang ito eh. Yung sagot mo. Ito, bro. Sabi mo yung Seventh-day Adventist. Sabi mo... Kaibigan. No, bro. Kaibigan. Huwag kang magtanong at huwag kang mag-judge na opinion lang. Nagbigay ako ng bersikulo. Basahin mo lahat ng Biblia. Bersikulo na binigay mo, bro. Wala namang, bro. Bersikulo na... Makinig ka. Basahin mo ang lahat buong Biblia. Walang turo dyan na nagsasabi na mangingilin sa araw ng linggo. Ang turo dyan, mangingilin ng araw ng Sabat. Dahil dyan, kapatid, huwag kang mag-concluse na opinion lang. Biblical to. Ang sinagot ko sa iyo, Lucas 23 verse 54 to 56, yung mga tagasunod ni Jesus Christ nagpapahinga sa araw ng 7th day. That's why sila ay tinatawag na 7th day. At sila ay naghihintay sa pangalawang pagbalik ni Kristo, ay sila po ay 7th day Adventist. Church meaning people who unite their faith. Naintindihan? Bro. Ito, bro. Ibahin ko na lang yung tanong, bro. Kasi wala talaga, bro eh. Isabi mo, yung Seventh-day Adventist General Conference ay isang recognized ng Security Exchange Commission. Tama ba tama ba ko? Oh, tama naman ka. Okay, bro. Ang tanong ko ay ganito, bro. Kailan na-recognize itong Seventh-day Adventist General Conference sa Security Exchange Commission? 1863. 1863?
So saan po ito na recognize ng Security Exchange Commission noong 1863, bro? Sa United States of America. United States. So noong 1863, meron na bang Security Exchange Commission nun? Meron na sa Amerika. Talaga? Hmm. Kasi bro, paano nagkaroon ng Security Exchange Commission noong taong 1863 na samantalang ang Security Exchange Commission sa United States America was founded on June 6, 1934? Paano nagkaroon ng Security Exchange Commission at that time? Sagutin kita. Ang Securities and Exchange Commission, kapatid, disimlay for registration pag-recognize sa mga gitawag og organisasyon. Sa sabi mo 19 Bro, ano sabi mo? ang Security Exchange Commission ng United States America was founded on June 6, 1934, so 90 years ago. At yung jurisdiction po nila ay United States Federal Government, headquarter sa Washington DC, United States. Yan nga bro, paano nagkaroon ng Security Exchange Commission at that time 1863 na-founded pala yung Security Exchange Commission is 1934. So before 1934, wala pang Security Exchange Commission. Paano nagkaroon ng registration si Ellen White noon? Kapatid, meron na, pero ang concept, ang pangalan, hindi pa. Parang sa Philippines ba? Philippines, hindi pa tinatawag na Philippines, pero meron ng mga pag-register or meron ng pag-recognize sa mga group o people dito sa Philippines. Kahit hindi pa ito tinatawag na Philippines. The same like sa Securities and Exchange Commission, sa term lang tayo nag-iba dyan. Pero in terms pag-recognize sa isang grupo, nandoon na yun. Dahil yung Securities and Exchange Commission, part lang yun sa... Dito sa Pinas, bro. Di ba? Di ba bro, sabi mo ay narehistro din kayo dito sa Pinas, bro? Yung mga tanong mo, kapatid, hindi na yun related sa salvation. No. Kasi alam mo, di ba, sabi mo yung General Conference. Yung mga tanong mo, hindi na related sa yung salvation, doctrine. Dito tayo bro, sa salvation bro. Dito tayo sa salvation bro. Kapatid, sa salvation tayo. Kasi alam ko nahirapan ka Security Exchange Commission. Yung tanong mo, gusto mo academic. No. Academic, I'm not questioning you in regards about, bro. I'm not asking you. Brother. Kapatid, parang gusto kang maging abogado at gusto kang magpaturo sa akin. I'm not asking you with regards about academic. Because you mentioned a while ago that the name Seventh-day Adventist Church is recognized by Security Exchange Commission. Kaya nga, natanong ko bakit na-recognize siya na yung Security Exchange Commission 1934 lang na-founded. So ito tayo bro, dinala natin yan, pipilitin yung Security Exchange Commission tayo, hahabulin kita bro. So sinasabi mong tatag kayo ni Jesucristo. So ibig bang sabihin, meaning to say that the Seventh-day Adventist General Conference was ang founder po nito ay si Kristo? Amen. Siya po ang tagapagtatag sa Seventh-day Adventist, yung simula pa lang. Okay, bro. Ito bro, meron akong magazine o website Adventist.ph, Adventist PH, klarong-klaro naman sa screen, Adventist PH weebly.com. Itong sabi bro, about ito kay Ellen Goldwhite, isang website, meron kasing nabasa dito, sino si Ellen Goldwhite? Bakit siya mahalaga sa Seventh-day Adventist? Babasahin ko lang bro at magtanong ako nito bro, kasi si Bulawan nahirapan nito eh. Sabi dito bro, Ellen Goldwhite, Ellen G. Harmon White, 1827 to 1915, ay isa sa mga co-founder ng Seventh-day Adventist Church. Kasama ang kanyang asawang si James White na kapwa, papatuloy, kasama ang kanyang asawang
si James White at kapwa nagtatag ng simbahan si Joseph Bates. Ano po yung narinig mo, bro, sa binasa ko? May Hesus Kristo bang nagtatag ng Seventh Adventist dito ayon sa inyong magazine? Ang tanong dyan, nakaintindi ka ba sa binasa mo? No, bro. Kaya nga nagtanong ako sa iyo dahil alam ko ikaw mismo ang makapag no, bro. Nagtanong ako, bro, dahil alam ko na ikaw mismo pag-explain ito dahil inyo ito website, di ba? Very Ang good, very good. tanong ko lang, bro, batay sa binasa ko, bro, na ang mga founder, si Ellen White, mayroon pa ito si Joseph Bates, mayroon pang si James White, may Hesus Kristo po ba sa magazine binanggit nyo, bro? Oh, ipaintindi ko sa iyo para gusto kang maliwanagan. Gusto kang maliwanagan, ipaintindi ko sa iyo. Gusto mo? Maintindihan mo? Bro, ang tanong ko lang, mayroon bang Hesus Kristo sa magazine na binanggit nyo? Mayroon o wala? Gusto kang maliwanagan. No, bro. Dahil sa... Ang tanong ko lang, bro, sa magazine nyo binanggit, may mga founder pinangalanan. May Hesus Kristo ba, bro, na nabanggit to sa magazine nyo? Ang tanong dyan, nakaintindi ka ba sa iyong binasa? No, hindi ko naman sinabing naintindihan ko ba ito o wala. It doesn't mean, bro. Bro, it doesn't mean naintindihan ko ito o wala. Ang tanong ko lang, bro, base sa binasa kong magazine, may Hesus Kristo bang nakakibat o nakasulat o wala? Kapatid, paintindi ko sa iyo ha. Yung founder na yan, one who found, yung naka-found, nakakaplag. Bakit ba isama mo si Kristo sa nakakaplag? Siya po ang tagapagtayo sa doktrina, sa aral ng Seventh Adventist. No, Isama mo yun. Hindi naman. Ito. Hahabulin na lang kita, bro. Bro, hahabulin na lang kita sa sinasabi mong... Kapatid, makinig ka sa sagot para maintindihan mo. Wala dyan dahil yung founder meaning dyan, yung founder meaning taga-kakaplag sa turo ni Hesus Kristo. Bakit ba isama mo sa Securities and Exchange Commission ang si Jesus Christ na siya po ang tagapagtayo? At sa panahon ni Jesus, wala pang Securities and Exchange Commission. Dahil dyan, ang Seventh Adventist yung binasa mo na founder, one who founds, isa sa mga nakakaplag. Sila po ang nag-register for Securities and Exchange Commission for legality sa bro. Ito, bro. Hahabulin kita sa sinasabi mong sa sinasabi mong nakakaplag. Batay sa magazine niyo, bro, sinabi. Batay sa magazine, bro. Batay sa inyong website, bro, ay sinabing ganito. Sinabi kapwa nagtatag ng simbahan si Joseph Bates. Ito, si Ellen White, meron siyang kasama, asawa niyang si James White, at kapwa nagtatag ng simbahan. Ang tanong ko sa iyo, bro, ano yung Bisaya term nitong term nagtatag ng simbahan? Kaning nagtatag lang, bro. Term nagtatag. Kung sa may binisaya na, bro. Gusto kang academic, gusto ka ding maging dictionary ako dito. No. Hindi ko naman sinasabing meaning, bro. I'm not asking you, bro. No, I'm not asking you with regards about meaning. No, bro. Intindihin mo yung tanong ko, bro. Kasi sinabi mo yung founder nakakaplag. So ito, magbanggit tayo ng Bisaya, bro, isabi ko sa iyo, tayo ng Bisaya, bro. Kasi sabi mo, yung term founder nakakaplag. I'm not asking you with regards about meaning ang founder, meaning sa founder. I asked you, ano ang Bisayan term sa nagtatag? Kapatid, kung aminin mo ngayon na gusto kang maging professor mo ako, sagutin kita sa tanong na yan dahil academic yan. Gusto kang maging teacher mo ako in terms of academic, hindi na for salvation. Wag mo yung
Hindi naman academic yung pinag-uusapan natin dito, bro. Dahil hindi naman gradong hinahanap ko. Ang tanong ko, bro, ano yung terminong, bro? Di ba sabi mo, ang founder nakaka-plug? Di ba? Bakit mo sabihin? Di ba, bro? Yeah. Ang sabi mo, ang founder nakaka-plug. Dito naman sa magazine ninyo, sabi, si Helen Goldwhite, isa sa mga co-founder ng Seventh Day Adventist Church kasama ang kanyang asawang si James White at kapwa nagtatag ng simbahan. Ang tanong ko, bro, itong term nagtatag, ano ba sa Bisayan ito? Sagutin kita dyan kapag aminin mo na gusto kang maging professor mo in terms of academic. No. Dahil gusto kang i-translate lalong sa Bisaya eh. Bro, wag na Aminin mo paligoy, lang. bro. In fact, Aminin mo lang. in behalf sa ating mga viewers dito, bro, wag nang paligoy-ligoy, bro. Ikaw, meron kang 68 viewers. Ako naman dito, meron akong 104 viewers. Dito naman sa YouTube channel ko, meron akong 143 viewers. In behalf sa iyong mga viewers at sa viewers ko, bro, ano ang Visayan term sa nagtatag? Madali lang yun, sagutin. Pero aminin mo muna sa akin na gusto kang maging professor mo ako in terms of academic. Dahil gusto mo ako gawing Layo dictionary. na yan, bro. Wag mo akong bigyan ng ano, bro. Wag mo akong bigyan ng ano ba yan, patotsada mo. Isabi mo lang. Aminin mo lang. Dahil yung tanong mo, simple lang yun sa Bisaya. Dahil gusto kang maging translator mo ako sa Tagalog to Bisaya. Dahil dyan, aminin mo muna na gusto kang maging professor mo ako in terms of academic. Dahil dyan, kung aminin mo, sagutin kita dahil ako ang professor mo. Hindi ko pa aminin yan, bro. Kasi hindi naman ako naghahanap na ikaw po'y maging professor ko, ikaw po'y maging teacher ko. I'm not asking with regards about that one. Kaya nga, hinabol kita doon sa mismong magazine ninyo. Ang sabi mo, ang term founder is nakaka-plug. Kaya nga, yung tanong ko, ano ba sa Visayan term itong nagtatag? Kapatid, kaibigan, hindi ka ba sang-ayon sa dictionary na binasa ko? Ang isa sa mga meaning sa founder, one who founds, is No, bro. isa. I'm not asking, bro. I'm not asking with regards about meaning, bro. Hindi naman ako nagtanong ng meaning. Ang tanong ko lang, bro, ano ba sa Visayan term itong term nagtatag? Alam mo ba yan? Sinabi ko sa iyo, kapag aminin mo na gusto kang maging professor mo ako, sagutin kita sa simpleng tanong na yan. Pero Simpleng kapag tanong hindi ba? mo aminin, kapag hindi mo aminin, mahirapan akong sumagot dyan dahil hindi ka nagpa-enroll sa akin in terms of academic. Nahirapan sumagot. Aminin mo. No, dahil ang programa ko, kapatid, tanong at sagot ito in terms of salvation, in terms of kaligtasan. Yung tanong mo, hindi na yun related sa kaligtasan dahil gusto ka nang maging translator mo ako. Dahil dyan, gusto ko po magpa-enroll ka sa akin na magiging professor mo. Bro, yan ba yung reply mo, bro? Pag may membro sa'yo magtanong, bro? Yan ba yung i-reply mo sa iyong membro pag magtanong ang isang membro sa'yo? Ito, halimbawa, bro, membro ako ng Seventh Day Adventist, bro. Halimbawa lang, ha? Bro, halimbawa lang, bro, membro ako ng Seventh Day Adventist, bro. Isa ako sa mga membro ng Seventh Day Adventist. Nalilito ako, bro. Sige, magtanong ako. Brother Daig, bilang isang evangelist ng Seventh Day Adventist, ano ang Visayan term sa nagtatag? Aminin mo ngayon nga, member ka na sa Seventh Day Adventist, sagutin kita. No, Aminin mo. halimbawa lang, granting without admitting for the sake of the argument. Huwag mong i-assume yan na miyembro ako. Dahil kahit kailan, bro, huwag mong i-assume na miyembro na talaga ako sa inyong simbahan. Dahil kahit kailan, bro, kahit maputi na ang buhok, hindi talaga ako sasama sa inyo. Pasagutin mo ako para maintindihan mo. Pasagutin mo ako. Okay, bro.
Ano ang Visayan term sa Kapatid, nagtatag? huwag kong patuloy magtanong. Kalaban tayo eh. Hindi kita member. Nagtanong ako. Sagutin mo. Makinig ka kapatid. We are kalaban tayo, hindi kita member. Ang treat ko sa mga member sa sagot na yan, dahil ang mga member, ang mga kasama ko, makinig sa paliwanag. Pero ikaw, hindi ka makinig sa paliwanag. Gusto ka lang magtanong, pero gusto ka lang magkanjaw. Dahil dyan, demonyo ka. Dahil dyan, gusto kitang ipaamin na gusto kang maging professor mo ako. O, yun. Bro, ayaw ko talagang aminin yan, bro. Ang tanong ko lang, bro, sagutin mo, bro. Huwag kang, sa live mo, nagawa kang awing, o nagawa kang kasi hindi mo masagot yung tanong ko. Ano sa Visayan term ang nagtatag? Term, nagtatag kasi binanggit mo, di ba? Yung founder, sabi mo sa Bisaya, yung founder nakaka-plug. Ngayon, ito, binanggit sa magasin nyo, kahit babasahin natin to dito, yan yung magasin, pagpikita ko sa mga viewers ko. Ito, yan At kapwa nagtatag ng simbahan, term nagtatag, ano sa Visayan term yan? Bisaya term lagi, alam kong alam mo dahil pinakasimpleng tanong yan. Kaya nga nagtanong ako in behalf sa mga viewers natin. Hindi ka sasagot para kabastos mo. Parang kasama mo yung followers mo pang walang mga bodos. Makinig ka sa sagot. Sinagot kita, makinig ka para maging professional ka din. Huwag kang bastos para kang walang pinag-aralan. Makinig ka ha. Yung tanong mo, galit. Hindi naman. Pinaliwanag ko lang at binigyan ko ng ngipin ang kita ko sa iyo dahil parang wala kang batasan, wala kang buot. Dahil dyan, nagtanong ka ng tanong na nonsense. Gusto mo ako ipa-translate for the sake na ikaw ay manalo sa argument. Hindi ako toy-toy na kagaya mo. Kagaya ng mga kagaya ng mga taong pinapasok mo sa yung lead agni mo. Hindi. Pero kapag aminin mo na gusto kang maging professor mo ako, maging instructor mo ako, sagutin kita kung ano ang Bisaya term sa tagapagtatag. Okay? No, bro. Malayo na yan, bro. Wag mo akong bibigyan ng patotsada na sa Stalin na bigyan mo ko ng Ito lang, bro. Di ba sabi mo, ang term founder sa Visayan is nakaka-plug, sabi mo. Ngayon, nahabuli kita sa sinasabi mong nakaka-plug. Sandali lang, bro. Pahawa na sa daig, kay dili na kuno mo pahawa na sa daig, nangasuko na kay dili hindi sagdilan na bro. Never mind that one, bro. Hayaan mo yan sila, bro. Paminaw ba? Kailan ba ka makaintindi sa mga sagot ko? Hindi ko pwedeng sagutin yan dahil magkaaway tayo or kalaban tayo. Hindi kita kasama. Hindi mo ako pwedeng ipasok sa bitan mo. Pero kapag aminin mo na gusto kang maging professor mo ako, sagutin kita kung anong Bisaya term o translation sa tanong mo. Dahil ang tanong mo ay, kung tawagin natin yung comments daw, bulok daw, pinakabulok ang tanong mo. Bakit ba? Bro, huwag mo ayahan mo na lang yan, bro. Mga comment yan, hindi ako nagbasa eh. Ito lang tanong ko, bro. Kasi hinabol kita sa term mong nakaka-plug yung founder. Hindi yung ko ba? hindi. No. Hindi ko intindi. Meaning ang ating pinag-usapan dito, hindi translation. Nagsagot ako sa iyo na founder meaning one who founds, isa sa mga nakaka-plug. Hindi for translation in Bisaya. Iba ang translation, iba ang meaning. Yun ang pinag-aralan mo. Ito bro. Yan. Ito bro.
di ba Tagalog tayo? Itong sabing founder na binanggit do sa magasinyo, Ellen Goldwhite is a co-founder. Ano sa Tagalog ang founder, bro? Hindi yun meaning, translation yun. Aminin mo muna na gusto kang maging. I'm not being asking about meaning. Hindi ko tinatanong about meaning. Ang tanong ko lang, bro, ano ba sa Tagalog ang term founder? Simple lang ang challenge ko. Ano? Simple lang. Kanina pa ako Aminin nagtanong, mo ayaw muna. mo sa Bisaya, ngayon Tagalog, ayaw mo rin. Translate yun ang gusto mo. Gusto kang maging translator mo ako. At saka, hindi na yun kasama. Huwag kang madami pasikot-sikot, bro. Kapatid, kaibigan, makinig ka. Hindi yun kasama sa aking services as a missionary na maging translator ako sa isang tao. Pero kapag magtanong ka na about salvation, about doctrine sa Biblia, kasama ko sa trabaho ko. Kapag gawin mo akong translator, professor, instructor mo ako at malaking bayad yan. Pero ngayon, libre lang kapag Bayad aminin daw. mo na gusto mong Nagpapabayad ata ito eh. Nagpapabayad. Academic yun. Wala na. Meron bang paaralan libre? Ay, ibang usapan na meron yung magpapabayad ka, bro. Ito. Magpa-enroll ka ng... Ito na lang, bro. doon. Ibahin na lang natin, bro, kasi nahihirap. Kapatid, Oh. makinig ka. Kapatid, makinig ka. Magpa-enroll ka sa lahat ng akademya sa Pilipinas kung wala bang bayad. Walang bayad, walang libre ngayon. May Bro, bayad kahit kapatid pa- kung akademya. bro. Pero in terms of salvation, kung gusto kang salvation, gusto kang kaligtasan, libre Kahit pa yun. siguro, bro, Walang naging bayad. professor ka ng ano, bro, hindi talaga ako magpapa-enroll sa'yo, bro. Wala naman ako matutunan sa'yo. Eto, bro, Bakit ka diba yung banggit mo, bro, kayo ang tunay na kay Kristo, tatag ni Jesu Kristo, di ba? Yung sinabi mo yan, di ba? At batay dito sa Biblia, bro, ako magbasa na lang ako ng Tagalog na Biblia dahil una is Tagalog naman itong ano mo, programa mo. Saka, Ito, King James na lang na Tagalog, bro. Ito, sandali lang. hindi mo ako maiisahan. Oh. Huwag kang ano. Naghanap pa nga ako ng Biblia. O, sandali lang. Masyado kang hot. Ito. Kapatid. Huwag ka magtanong sa Biblia, ikaklaro ko lang. In terms of bayaran. In terms of academic, mahal yon. Walang libre sa Pilipinas. Ay, Hindi yun kasali sa papabayad services. pala. Tama pala. Ay, korporasyon, nagpapabayad, no? Makinig. Pero in terms of doktrina, in terms of biblical, in terms of salvation, kaligtasan, libre yun, walang bayad dahil ang buhay ko ay inalay ko ng Panginoon. Libre yun kahit saan, magpaservisyo ka, funeral service, birthday service, o ano, libre yun. Walang bayad. Ito, Wag bro. lang sa akademya. May tanong ako, bro. Batay dito sa St. Luke, chapter 24, verse, tawag nito, babasahin ko, verse, dali lang, bro, saan ba yun? Ito yung kwan, bro, yung Biblia ang ginamit ko, bro, is, tawag nito, yung magandang balita, Biblia, verse 47 tayo, bro. Ayun, basahin ko. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng mga bansa. Ibig sabihin, lahat ng bansa, o ipangaral sa lahat ng bansa magmula sa Jerusalem. So, dito makikita natin at maunawaan natin na yung palang simbahan na tatag ng ating Panginoong Jesucristo ay galing talaga, mula talaga sa Jerusalem. Tama ba ito, bro? Amen. Tama yun. Tama. Amen. Praise the Lord. Sige, bro. Ibig sabihin, makinig ka sa sagot para makaintindi ka. Ibig sabihin, galing sa Jerusalem ang doktrina, ang teaching para sa kaligtasan. Hindi galing sa Roma na pagano na inaniban mo ngayon. Naintindihan mo? Mhm. So, ang tanong, bro, galing sa Jerusalem, bro, saan ito umabot, bro? Sa buong mundo.
Sa buong mundo. Ngayon, yung Seventh-day Adventist General Conference na inaniban mo, yung simbahan na mismong inaniban nyo, galing ba yan sa Jerusalem, bro? Lahat ng doktrina teaching turo namin galing sa Hindi ko sinabi teaching, bro. Bro. Makinig ka kapatid. Makinig ka kapatid. Balik naman tayo sa registration nito. Ang lahat ng teaching ng mga apostol galing sa Jerusalem na sinunod at itinuturo namin. Hindi kagaya sa inyo na mga pagano na hindi galing sa mga apostol, galing sa mga pagano na mga filosofi. Sige, hahabulin kita sa teaching. Wag na lang sa simbahang inaniban mo kasi Secret Exchange Commission naman yung batayan mo. Ito, teaching, bro. Di ba yung sabi mo yung teaching nagmula sa Jerusalem? Now, ang tanong ko lang, bro, ang tanong ko lang ganito. Anong taon umabot ang teaching ng mga apostol dito sa Pilipinas at ikaw ay naniniwala at umanib? At pangalawa, ang tanong, sinong tao na nagdala dyan galing Jerusalem from Philippines? Okay, praise the Lord. Hallelujah. Kapatid, kaibigan, pagdating sa Pilipinas, ang turo ng mga apostol gikan from Jerusalem, 1906, dinala ito sa first missionary by Robert Cardwell na nagtuturo sa turo ng mga apostol. Turo ng mga apostol. Yun, galing sa Jerusalem ang turo na dinala 1906 by Robert Cardwell. Dahil dyan, nasagot ang tanong. Si Robert Caldwell ba, bro, ay taga Jerusalem? Ang turo from Jerusalem. No, hindi ko naman sinabing toro. Di ba nagdala siya ng toro galing Jerusalem? So, ibig sabihin, siya yung galing Jerusalem na nagdala ng toro, katuruan sa Pilipinas. Si Robert Caldwell ba ay namuhay sa Jerusalem? Yung tanong mo, sinagot ko na ang turo ni Robert Caldwell from Jerusalem. From Jerusalem. Taga saan po ito siya, bro? Kapatid, makinig. Yung tanong mo, vice versa, hindi mo yan kayang sagutin kung tanungin kita saan nanggaling o meron bang taong from Jerusalem direktang pumunta sa Philippines na Roman Catholic Church or Apostol. Wala. Bro, ayaman na lang yan, bro. Makinig ka sa sagot. Nag-ikot ang message sa Europe, South Asia, America, until Jerusalem. Hindi na direkta from Jerusalem ang person. Pero ang turo from Jerusalem. Yun ang problema ng CFD. Hindi makaintindi kung anong galing sa Jerusalem. Matayuan ba niyo yan na mayroong tao na galing sa Jerusalem direkta pumunta sa Pilipinas? Hindi yun matayuan kahit anong grupo, kahit CFD, kahit si Talibong Daruligano. Hindi yan matayuan yung tanong mo na direktang taong pumunta sa Pilipinas. Dahil dyan ang tanong mo, nonsense, walang kabuluhan. Sinagot kita ng ito, bro. Dahil yung mga followers mo, parang walang modus nagko-comment na malayo sa sagot. Walang ito, bro. Kaluyan. Ito, bro. Si Robert Caldwell, bro, saan siya nagmula, bro? Galing sa Amerika. Amerika. Sinong unang taong nag-Christianize sa Amerika upang maniniwala itong si Robert Caldwell na may Kristo, na may pananampalatayang Sabat? Sinong unang taong nag-Christianize ng Amerika, bro? Gusto kang makinig. Kasi alam mo, bro, sabi mo si Robert Caldwell taga-Amerika. Sinong unang tao na nag-Christianize ng Amerika upang maniwala siya sa Christianity at nadala niya doon sa pagpaniniwala niya? Nung naniniwala siya ng Christianity, dinala niya sa Pilipinas. Sinong unang tao? Unang tao ang gusto mo. Bakit mo sabihin unang tao? Marami siya. Record sa history, maraming tao na from Europe na pinipersecute ng Roman Empire sa Santo Papa na pumunta sa Jerusalem at pumunta sa Amerika. Dahil dyan, ang grupo na yan, kung babasa
babasahin mo sa mga pinipersecute, generic term yon, tao na pinipersecute sa Roman Empire, Roman Hindi naman Catholic, natin, bro. sa Santo Papa, doon sa Europe. Bro, hindi naman, wag na lang tayo umabot sa persecution, lalayo na yon. 'Di ba yung Hindi yun. yung Amerika, Sagot 'di ba yun. wala pang, 'di ba yung Bakit Amerika ba? at the time, bro. Sinagot kita kapatid, nakinig ka, sinagot kita kapatid. Kung anong tao, generic person yun, maraming tao na pumunta sa Amerika. At yung concept na yun kapatid, kaibigan, marami sila na pumunta sa Amerika at nagtayo ng state sa Amerika. Dahil doon sa Europe, pinipersecute sila sa Santo Papa, pinatay. Dahil dyan, yung tanong mo, person as a one name, hindi ako tatanggap sa isang tao, Batay isa lang sa- tao na Christianize. Oh, bro. Balik yun. Batay sa history of the America, bro, kasaysayan po ng Amerika, ang una po nakapag-Christian, nakapag-Christianize ng Amerika was the Catholic Church. Sang-ayon ka ba dyan, bro? Hindi, dahil peke na Kristyanismo ang Catholic Church. Sige, Hindi bro. yun sumunod sa Christianity. Kapatid, sagutin kita, hindi yun sumunod sa founder ng Christianity. Ang founder ng Christianity, Sabadista, Sabbath keeper, hindi kumakain ng baboy, nagtuturo, hindi Wala yan. nagtuturo ng purgatory. Pero Bro, kayo nagtuturo ng iba sa turo ni Kristo na founder sa Christianity, hindi kayo totoong Christian. Dahil dyan, hindi kami maniwala sa iyo. Hindi kami maniwala sa inyong Christianity na yan. Yung umabot sa Philippines 15:21. Hindi yun Christianity. Pagan Christianity yun. Piki yung Christianity na yun. kung peking Kristyanismo yung Catholic Church na unang nag-Christianize daw sa Amerika, Christianize yung Sabbath keeper, Ano? meron ka bang history na pwedeng maipakita mo sa akin na ang nag-Christianize, original na Kristiyano is yung mga Sabbath keeper, hindi yung unang, yung mga Catholic? Meron tayong mga dokumento mapakita Kaya mo ko isa, na yung isa lang, isa. Pit. Wala ako sa bahay ngayon, nandito ako sa paralan, o tinatawag mo ako, hindi ka naka-schedule. Pero kapag magpa-schedule ka, pakitaan kita ng mga dokumento. Isa lang, bro. Pero Ako meron na lang talagang mag-search dito, bro. Anong pangalan, bro? mag-research or kapag magpa-schedule ka, pwede kang Wala ka bang natandaan, bro? Wala ka bang natandaan sa maraming dokumento, bro? Pagbigay ka lang isa, bro. Ako na lang yung mag-search dito, bro. Anong pangalan? dahil sa rami, hindi ko matandaan. Hindi mo. Wala ka bang bro? tanong? Kapatid, wala ka bang tanong about biblical? Kaya nga, tinitrasat natin yan dahil una is, sabi mo, kayo, tunay ni Kristo. Eh pala bro, wala ka namang wala ka namang mga solid na evidence sa kayo po'y konektado. Di ba? Kaya nga, yung ko sabihin bro, yung kinukuha ko yung pagka-apostolic connection nyo. Kasi madali lang bro, madali lang sabihin na kami tatag ni Kristo, madali lang sabihin nangiling kami ng Sabat, madali lang sabihin bro, nagbasa kami ng Biblia, naniniwala kami ng Biblia. Pero in terms of apostolic connection bro, wala, putol kayo. Yung ngayon, si Robert Caduelo. Ito na lang bro. Kapatid, ako ang magtanong sa iyo dahil ini-insist mo na hindi kami konektado sa mga apostol. Ako ang magtanong sa iyo. No. Sandali, bro. Hindi pa nga tayo na-resolve sa issue nito. Tatanungin mo na ako. Hindi kinukonklos mo na hindi talaga. Dahil dyan, tingnan ko kung magkatayo ka ba sa mga tanong ko. Mamaya na lang yan, bro. Mamaya na lang yan, bro. Wala na tayong oras. Naubos mo ng isang oras ko. Hindi naubos mo. Hindi pa naman isang oras. Ano ka ba naman? Tanungin kita. Hindi pa naman isang oras, bro. Ito, 53 minutes pa nga dito sa akin eh. Quarter na yun. Quarter daw. Almost 1 hour na 53. Sige, magtanong Bakit ka. ka ba? Sige, alam ko namang naipit ka, kaya umiwas ka na lang. Magtanong ka na lang. Magpapatutsada ka pa.
ang tanong. Kasi ayaw mong tanungin kita, di ba? Oh, unang tanong. Oh, yeah, tanong. Sinong nagsabi sa iyo na si Pedro ay unang Santo Papa sa Roman Catholic Church? Sinong nagsabi sa amin na si San Pedro ang unang Santo Papa? Sino? Ay si Kristo mismo ang gumawa ginawa si San Pedro ang Santo Papa. 'Di ba? Binigyan siya ng mga sose ng kaharian ng langit. Ibig sabihin is authorization. Ay, sandali lang, nagsagot pa ako, bro. Ikaw nga. Nakinig ako sa sagot mo, ikaw hindi ka makinig. Ano ka ba? Ito, bro. Si Kristo mismo, bro. Bigyan mo ako ni. Bro, Bigyan mo ako sa salita ni Cristo. Naku, naman, oo. Ay, naku, hindi makikinig sa sagot. Ikaw kanina, nakikinig ako sa baba ng explanation mo. Wala ka namang ebidensyang may pakita. Nakikinig ako. Ikaw, di ka makikinig sa akin. Paano tayo magkakaintindihan nito? Tanungin mo ako, nagbigay ako kanina ng mga Nagbigay, verses. makinig ka. Verse, saan, di ba? Ito, bro. Si Kristo mismo ang gumawa sa kanya bilang isang... Makinig ka. Nasa ang verse na sinabi na si San Pedro unang Santo Papa, ginawa kitang Santo. Ito, makinig ka sa sagot ko ha. Huwag kang sapaw ng sapaw para magkaintindihan tayo. Huwag kang bastos sa sarili mong programa. Sarili mong programa, magbabastos ka. Sapaw ka ng sapaw. Ito bro. Ito bro ha. Sa Biblia bro, mayroon tayong dalawang klaseng pagbasa ng Biblia. Una, may tinatawag natin na explicit o implicit. When we talk about explicit, ito po yung fully revealed na talagang mababasa mo letra po letra. Kaya pag sinasabi nating implicit, hindi mo mababasa letra po letra, pero mayroon tayong verses sa Bible na pwede natin gamitin at iko-connecta natin na yun talagang ibig sabihin nun. Halimbawa, itong pagka naging Santo Papa ni San Pedro, di ba, naganap ka, letra por letra, mababasa, sinabi ni Kristo na ikaw, Pedro, gagawin kita Santo Papa. Explicitly, wala tayong mababasa nun. Pero in terms of implicitly, meron tayong mauunawaan at maintindihan. Kaya ngayon sinasabi ni Kristo doon sa St. Matthew chapter 19, 16 verse 18, di ba, ikaw, Pedro, ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Babasahin ko ito San Mateo 16:18. Ayan. Ito na lang, babasahin na lang natin tong Bibliang Protestante ito. Itong Amplified Bible ito. Yan. O galit na yung mga kasamahan mo dyan sa comment section. Ayan na lang natin sila. Iinggit yan. Ito. St. Matthew chapter 16 verse... Sandali lang. Usapaw. Ako meron ako ebidensya. Ikaw nga. Kahit isa, wala kang nailatag O yan St. Matthew chapter 16 verse 18. And I see you today that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades, open and close parenthesis, death, will not overpower it by preventing the resurrection of Christ. Ephesians chapter 1 verse 22, chapter 4 verse 15, chapter 5 verse 23, Colossians chapter 1 verse 18. Ayan ang pinaka maganda nitong translation, may kaakibat ng bersikulo. Ayan, ito verse 19. And I will give you the keys, open and close parenthesis, authority of the kingdom of heaven, and whatever you bind, forbid, declared to be improper and unlawful on earth will have already been bound in heaven. Whatever you loose, permit, declared lawful on earth will have already been lost in heaven. Isaiah chapter 22 verse 22, St. Matthew chapter 18 verse 18. So itong passage na ito, itong sa tinatawag na St. Matthew chapter 19, ang binigyan po ng susi ng karya ng langit, authorization, si San Pedro. Wala tayong mababasa na si Kristo ay nagsabi kay San Pedro, "Oy, magkakaroon ka ng duplicate to, at ibigay mo kay Ellen Goldwhite Wala. Yung tinanong ka nga ni Father Greg doon sa authorization, zero balance ka nga O yan yung dahilan kung bakit naging Santo Papa itong si San Pedro. Sige, next question. Pero inamin mo talaga wala kang mababasa na sinabi ni Cristo. Wala. Halimbawa na lang. Halimbawa, explicitly wala. Sige lang, nagsagot ako. Nagtanong pa ako. Kanina lang kang sumagot, parang hindi ka marunong
Huminto, para kang babae. Pakinig sa ko. sagot. Oh. Ang sagot mo, ang haba, ang taas, pero wala kang nababasa na implicit maintindihan na si Pedro ginawang Santo Papa. At nagtanong pa ako, magsagot ka na. Ito ang tanong, kapatid. Nasaan ang letter ni Peter na sabi niya, ang authority ko bilang first pope ibigay ko sa Roman Catholic Church, na saan ang letter ni Apostol Peter. Letter baka mo ho. Bigyan mo ako ng letter ni Apostol Peter. Letter baka mo. Naghanap ng letter ito eh. Bigyan kita No, bro. Bigyan kita. Makinig ka sa tanong para makaintindi ka. Bigyan mo ako ng letter ni Apostol Peter sa Biblia ba o sa mga encyclopedia niyo na letter mismo ni Apostol Peter na ang authority ko bilang Santo Papa ibigay ko sa Roman Catholic Church. Meron o wala? Hindi bro, ang tanong ko, ang sagot ko dyan bro, wala bro, kasi hindi letter ang pinagbabatayan bro. Ang Panginoon mismo bro, ang siyang mismong may Amen. pinagkawa ka sapaw. O tawa na tawa Di, bro, amen huwag ka ragali. bastos sa sarili mong programa. Bastos ka sa sarili mong Amen, programa oh. Makinig ka. Amen Ikaw po. nga, nakinig ako sa Basta sagot mo amen. kanina kahit wala kang ebidensya. Makinig ka. Kahit tanggap mo pa yung sagot ko, hindi. Makinig ka na lang, huwag kang sapaw. Makinig ka, nag-amin ko. Ibig sabihin, makinig ka ha. kapag mag-amin ang isang tao, approve sa iyong sinabi. Kaya nga, Dahil okay, dyan, sabi hindi bro, yun. ito, nangingi ka ng letter. Amin yun, amin. Huwag kang sapaw. Ano, sasagot ako, sasapaw ka. Hindi. Pinaliwanag ko sa iyo na hindi bastos yun dahil sinabi mo na wala ka talagang letter. O kaya nga, hintayin mo yung explanation ko, huwag kang batin ng batin. Batin ka kasi, sapaw ka ng sapaw. Kapatid, hindi yun bastos. Kapatid, nag-amin lang ako at nag-thumbs up dahil approve ako sa mga sinabi mo. Sasagot mo ba? Sige. Approve. Hindi ako masaya na sagutin ko. Manahimik ka na Na-approve ka ng sagot mo. Manahimik ka na lang. Nagsagot pa ako, ikaw, sapaw ka na ng sapaw. Kahit mag-thumbs up ka pa, manahimik ka na lang. Sige, hindi pinagbabatayan, bro, hindi pinagbabatayan dito ang letter. Na kasi bigyan kita ng letter, ito, may kasunduan tayo. Wala. Ang Diyos mismo ang siyang may magtatalaga doon sa pamamagitan ng eleksyon. Kaya ngayon, Santo Papa, iilik yan. O kaya, nung namatay si San Pedro, sino pumalit? Si St. Linus. O di ba? Hanggang ngayon kay Pope Francis yan. Kung sakasakaling man lang kung simba ko lang palayo, wag naman sana. Kung halimbawa pumanaw itong si Pope Francis kasi may sakit ng iniinda, pero sa tulong naman ng dasal ng mga Katoliko, gumaling naman. Nice. Pero kung sakaling siya po ay bumitaw sa kanyang pagiging Santo Papa, yung bang halimbawa pumanaw, kasi lahat naman ng tao ay pumanaw. Sino ba papalit? Kaya nga mayroong eleksyon, hindi yung letter na isusulat ni Pope Francis. Ano ba yan? Ha? Ano ba yung hindi naman ibig sabihin yung sosi is yung kanyan, yung property na kailangan mo talagang mayroong kang sulat na ikaw ay tagapagmana ng wala yon. Authorization yan. Ang Diyos mismo nga nagsabi, si Kristo. Sinabi niya ni San Pedro na, di ba, pinipredict na niya, oy, hindi ka sarili mo, hindi ka naburingan sa sagot mo. Ano ba? Kapatid, hindi ka naburingan sa sagot mo. Ang haba. Hintayin mo, hindi pa ako tapos bro. Kahit nabuburingan ka, hayaan mo na lang. Kisin mo na lang. Alam kong nabuburingan ka. Ako hindi ko nabuburingan. Aling-aling sa mga viewers natin to. Di ba? Sinagot na kita eh. Di ba? Ang Diyos mismo, ang siya mismong nagtatalaga, di ba? Di ba? Pinipredict. Oy, sandali. Makinig ka muna, makinig. Pwede ba maging disiplinado ka sa oras mo? Dahil hindi ito ating lahat oras mabilang tani. Bigyan mo ng disiplina. 1 minute pinakataas. 1 minute pinakataas.
1 minutes lang pinakataas. Bigyan mo ng disiplina. Sharing ito eh. Dito debate na kailangan mo talagang uurasan mo ko. Sharing ito, di ba? Naghahanap ka ng kasagutan. Hindi Kahit sa mga sharing ito, kahit sharing ito kapatid, bigyan mo ng di kadilisa. Yung Ay, nako. Sarili Mahiya ka sa programa sarili ko, ba? bro. Huwag kang bastos, bro. hindi ba? Nagsuggest ako sa iyo dahil isang tanong ko, ubusin mo sa patutsada mo yung mga sagot mong mahaba. Bro, tiisin mo na lang, Pwede bro. magbigyan. Kahit anghang yung salita. Pwede Kahit anghang nag-request yung... lang ako sa iyo. Nag-request lang ako sa iyo na pwede ba na idisiplina mo ang oras mo kahit 1 minuto. Hindi, Sa tingin bro. ko, over 1 minute na ang sagot Tiisin mo mo. na lang. Tiisin mo na lang. Pabalik-balik ang sagot Programa mo mo. yan, di ba? Hindi, dahil sa programa ko, nag-request ako, I have right to control my program because this is my program. Pero hindi ako nag-control sa iyo. Nagsuggest ako, nakiusap para sa mabuting usapan. Huwag mong ubusin ang oras na patutsada pero malayo na ang haba pero malayo sa tanong. Okay lang. Ay na, di mo man tanggap yung ano, bro. Hindi mo man tanggap yung mga tanong ko, bro. Ay, yung mga sagot ko. Na, Sapaw ka kasi normal, hindi nagsapaw. tanggap. Hindi. Sapaw ka kasi nagsapaw. Sabi mo, Isin mo na lang. kapatid, sabi mo, walang mabasa na sinabi ni Kristo na po si Peter, pero implicitly maintindihan. Dahil dyan, nagpatuloy na lang ako maintindihan yung authority from Peter before mamatay ang isang leader kapag authoritarian ang pag-intindi mo. For example, sa Saudi Arabia, authoritarian ang kanilang system and government. Ang kanilang leader, authority ang magbigay. Sabihin sa isang leader na malapit na akong mamatay, ikaw ang susunod na maging leader. Yun ang authority ibig sabihin. Yun ang ibig sabihin sa authority. Pero kapag sabihin mong nag-eleksyon, hindi yun authority. Ano ba yan, bro? Magtanong ka ba, bro? O mag-explain ka na lang? Dahil yun. Tanungin kita. Magtanong na din ako. Tanong na din. Nakiusap ako, huwag mong pahabaan ng parang taas kayo. Ito ang tanong. At alam mo ba, kailan lang ginamit ang salitang Pontifex Maximus, yung term Santo Papa? Alam mo, kailan lang ginamit? Anong taon? Alam mo, hindi. Alam ko, bro. Pero hindi na yan importante, bro. Halimbawa, bro, alam ko yan, bro. Pero hindi na yan importante para sa akin, bro. Kasi alam mo, bro, yung term na kailan ginamit ang term Santo Papa. Alam ko naman next step mo yan, di ba? Na dati hindi pa yan ginamit. So, yung paggamit ng yung term Santo Papa, ibig sabihin diyan lang kayo nagsimula, di ba? Yan yung concept ninyo. Ay, di na yun importante, bro. Halimbawa, yung kalisa di barangay. Di ba? Di pa naman yung barangay captain. Dati kalisa di barangay pa yan. Iniba lang yan, tinatawag na barangay captain. So, ibig bagay sabihin, yung yung kalisa di barangay, di na yan barangay captain. Dahil iniba yung kalisa di barangay, ginawang barangay captain. Di sim lang yan sila, yung kanilang mga gawain, pero iniba na nga yung pangalan, yung katawagan, yun lang sa Santo Papa, bro. Yung gawain ng Santo Papa, pinagpatuloy lang ng mga Santo Papa namin mula kay San Pedro. Di ba? Sunod na tanong. Ang hindi importante sa iyo, pero importante sa akin, anong taon? Hindi ko sasabihin sa iyo kung anong taon. Ako nga nagtanong ako sa iyo. 'Di ba? Ano sa Visayan term ang nagtatag, di nga nakasagot eh. Pati nga sa Tagalog ng fountain mo nga sinagot eh.
Kapatid, translation yon. Yung gusto ka ng translation, hindi meaning, hindi history yon. Translation. Dahil dyan, pinaka-basic yon na tanong. Pero, pinaka-basic, ginawa mo akong tanga. Pina-translate mo ako sa alam ng lahat kung ano ang naman kita ginawang Bisaya. tanga, bro. Pero ngayon, hindi kita ginawang tanga. Nagtanong lang ako for the sake sa viewers mo na anong tao research dyan. Madali lang mag-research ngayon kapag Bro, hindi ko sasabihin sa yan, bro. Hindi naman importante yan, bro. Oo. Importante yun sa viewers, kapatid. Ibig sabihin, hindi mo alam. Ako nga, nagtanong ako sa iyo kung ano yung kwan, hindi mo nga sinagot eh. Dili, para na ako bro, dili na na importante. Kabalo ko sa mindset ninyo ana ha, kung saan lang bilisayon kadali ha, o kaya sa magtagalog ta. Kay ba ko sa mindset ninyo ana, kapag mutugan ko, halimbawa, morning tuiga. O niya, mayroon ang kadayon sa ato pa dihara, nagsugod din yung pagkasanto papa. Adtong panahon nga nilang San Pedro, wala pa yung term Santo Papa. So how comes gihimo yung Santo Papa San Sinagot mo Pedro? na. Eh bakit ko Sinagot ka mo na ang sarili mong argumento. Kayo lang ang nagbibang. Hadagan, putok alam na yan. Oo. Mabuti. Tanawa lang yun. Ikaw lang, kapatid, mabuti, ikaw lang ang nagdibang sa sarili mong argumento. May nang unhan bro. May nang unhan na lang tikadaan kay kabalo ko sa mindset mo ng pangutana ha. Kay ini butugan gusto guman man yung kana nga sa ato pa di ay kay ani ra man palitan moingon ko nga last year raman bro gigamit na mo ng termino Santo Papa. So moingon dayon ka nga last year di ay ning inyo Santo Papa sa ato pa adtong panahon ni San Pedro wala pa ning term Santo Papa so dili pa gid Santo Papa San Pedro diha man ang dating so Ikaw lang na din drama Pero kapatid, alam mo ba kapatid na ang Pontifex Maximus yung term po ginagamit na sa panahon kapatid ginagamit sa lahat o pwedeng gamitin yan sa lahat ng ordinary press. Alam mo yan sa history? Alam o hindi? unsa nga istorya na bro Ang tanong ko, alam mo ba o hindi? lagi nag-mention man kag history you mentioned the history tingnan natin yung history mo huwag kang mention ng history na kahit pages wala kang may pakita kahit kabir wala anong history yan Hindi. Tinanong kita dahil ang unang magtanong bro, kung magtanong ito ito bro, tuturuan kita magtanong bro kasi ang tagal-tagal mo lang sa larangan ng diskusyon hindi mo pa rin alam kung magtanong ka bro, kung mag-mention ka ng history mag-present ka sabi mo, di ba, sabi mo alam mo ba sa history sabi alam mo ba sa history mag-banggit ka ng history i-search natin yan Kaibigan, just like for you kanina, nagtanong ka kailan ang Secretaries and Indices Commission, kailan hindi ka naglatag ng mga document dahil naglatag ako ng document bro, Security Exchange Commission was founded hindi ko lang nasabi bro yung Security Exchange Commission was founded bro ayon po yan sa tinatawag natin na Wikipedia meron ako Wikipedia wag mo Basta ko Wikipedia ha. At galing din yan sa sa mga website ng American bro, yung sa mga United States. Iba wala. Nga piso wala. Mao na nga og pari akong tanungin ito makahilat-hilat jud pero maluoy ko Mindis. Mao na nga kini. Ayaw na po. Motay hangin-hangin pa madinis bagyong uwak ni. Di lagi. Kapilde na magalitan si Patrick Greg Mendes unya manganti pagkari. Unsa may pilde nga? Ginoo ko. Ang Tanawa bitaw. Paminaw ba? Tanawa bitaw tong authorization ninyo. Wag ito kay hatag bisan na nagpapil. Paminaw ba? Paminaw. Ang discussion na moing Mendes, professionally approach to na knowledge ba? Knowledge, educational purposes, spiritual and educational purposes. Hindi yun debate na yung thinking nyo na debate. Yung thinking mo na
Nagthinking di kong debate diri wa man, debate hay patadala natin moderator. Bakit mo sabihin talo na nanalo ang katotohanan dahil na-present ko biblically ang true church founded by Jesus Christ. Lahat ng unang church na tinatayo ni Kristo ay mga Sabbath keeper. Dahil sa Wala, patuloy bro. ko magtanong. Patuloy Bro, wala ka akong tanong. naka-present to bro. Haom-haom ra tong imo own interpretation. Balikan mo, balikan ang mga bersikulo ko. Balikan. O balikan mo. Pero patuloy ako magtanong. Patuloy ako. Tumatanggap ka pa ba ng tanong? Sa mong Tumatanggap ka? tanong na. Sa manang pangutanahan nimo. Balikan kita. Alam mo ba na ang term po ginagamit sa mga ordinary priests noon? I-present, Alam mo, hindi. i-present lagi nimo. I-present before ka mangutana. Before ka Hindi na mangutana, ako nag- mag-present kag dokumento. Ano ba bro? Hindi na Todo ako ante ka nag- bro. Ha? Kapatid, Oy, paminaw sa ba? kapatid. Paminaw sa ba? Bro, Kapatid. ayaw kung gimuag bata. Hindi, Oy, makinig bro. ka muna. Makinig ka muna. Makinig Bro, ka bro. muna. Makinig Pagdaanan ka ba muna. man ka? Hindi, makinig ka muna. Huwag kang magpatutsada, makinig ka muna. Hindi na ako nagtanong ng based in history. Pero based on my knowledge. Alam mo ba? Meron akong knowledge about that. But ang tanong ko, alam mo ba? Alam mo, hindi. Sa simple Dili tanong, ko, bro. hindi magkasagot. Ane bro, dili ko mo tubag ana bro, kay in the sense wala ko ana mangutan nagali ka pili nag ebidensya kay to ng tanawon. For example, tudloan ta ka ha. Base di sa libro nga Hindi akong ako- gibasa, base sa Biblia nga akong Hindi. gibasa, base sa mga source nga akong gibasa, ang terminong Santo Papa gigamit di ay ni bisan dili mga pare, bisan ordinaryo. Muuyon ka ba ani? Ana kay tong tanaw na. Kay yun ang Hindi. ano, wa ka ebidensya. Nanigulang naman ka aning imong Ibig programa. sabihin- Kaya mo kay baw. Kapatid, ibig sabihin, hindi mo Ayaw alam ko, talaga. me, bro. Sinabi ko, tinanong ko, Ayaw ko hok kailan ba? kay baw. No, kailan ba ginamit ang term Santo Papa, hindi mo sinagot? Kay kung At pangalawang mutugan ko tanong nimo ko, ana hindi mo bro. sinagot. Bro, kay kung mutugan ko nimo ana bro, ang imo na pong hingkuan ana patutsada sa ato pa day pwede ra day makagamit bisag dili Santo Papa. Kung anong wala tawag Santo Papa stagli, anong wala tawag Santo Papa na yung mga kardinal, yung pwede ra man day gamiton. Takot Di ka ha ba mo na sa mga panulong. Takot ka ba sa mga tanong ko? Bakit hindi mo sagutin? Ano sa imong pangutana pero tarong sa imong pangutana. Kana ba na kay Bitaw na. itong yawiran ba? Kaya di ka mo kung mag-premise. Di kay, mangutana ka para Okay, nako. mo. Mangutana ko Sagutin nimo. mo. Base aning imong Sagutin mo. pamahayag. O, di ba? Nakoy gipangkot Sagutin nga mo. mga pamahayag nimo. Nakoy mga source. Base aning inyong magasin. Base aning inyong libro. Sagutin mo. Sagutin mo. Sagutin mo. Kailang anong taon ginamit ang Adi lagi ko mutubag ana bro. Kay nga naman wala lagi kay dokumento gihatag na kuana. Kabalo ko sa imong utok nagan na oy. Stilan. Proceed Hindi siya sa sumagot. dokumento na ala ya ka mangutana. Da ka nang i-premise Sunod mo na ba? tanong. Sunod na tanong. Sunod na Pero ka tanong. sa tiyong mangutana. Gusto kang magpipag-digmaan sa akin eh. Sunod na tanong. Kailan na-invento, nagawa ang encyclopedia? Kailan? Dili dia bro. Ano taon? Ayaw sa gabot anang encyclopedia bro. Kay kung maura man gyapon og tagaan ta kana kog encyclopedia kano sa nahimo na di man gyapon ka motuo. Bisan pag maglukdok kag tanang klaseng encyclopedia di man gyapon ka motuo. Og ako'y mangutana nimo ana mayroon po ka. Dili man na about salvation. Ay sa og ako'y mangutana nimo ana mayroon po kag dili man na about salvation. Gapo. Gapo. Gapo, paminaw. Gapo, paminaw. Makinig ka. Iba ang doktrina niyo. Bible alone kami. Kayo, encyclopedia kayo. Ang salvation niyo. Encyclopedia bro. Wala Ipatayo taon may ninyo. nagsaliga na bro. Bro, ayaw bro. Ayaw may buhat-buhati nga Ipatayo. encyclopedia among doktrina bro. Kay there is no official teaching of the Catholic Church nga gasalig nga ng encyclopedia.
Ayaw pagbuhat-buhat og istorya nga among doktrina gabasig encyclopedia. Ayaw bro, Hindi kaya kayo. encyclopedia bro, second source Makinig na ka, lang na. makinig. Pwede ra Makinig magalit ka. ka magdebate. O isa sapaw. Pwede ra Makinig magalit ka ka. magdebate bro. O wala encyclopedia hay. Unsa may resulta tong debate na tong duha true charge. Ako'y affirmative. Wala gamitay ebidensya nga encyclopedia. Pwede luya nimo. Nagkabuang pago saya ni Ellen Sige, Godoy. kinambo kay. Luoy ba kay ka sa tanang debate, luoy kay Wala, ka. bro. Loy ka. Sabihin naman bro, Ay, sige. nya mo ikit ako sa akong programa bro. Ug pa na punta pag live kay mo sud ko. Nahadlok na duha ka pangutana hagba. Wala ko mahadlok bro. Kay kana yung pangutana bro, pinakasimple kay na bro. Wadyo ko mahadlok kana yung pangutana. Wadyo ko mahadlok. Ilan lang ang nagawang tanong ko. 5 lang. Pero hindi ka na nakasurvive. Kasi God bless, good luck. Bye-bye. Wala pa lang bro. Tama ra jud ko ron mga inarong orasa basta gabi bro, di man ko magpagabi bro. Ugma na lang bro, balag maabot tag alas 12 bro. Yun. Sabihin mo sa mga followers mo na nag-surrender ka. Umiyak at sumurrender. Bye-bye. Nako sa kong ayaw. Be, hagiton ti kag debate be. Oh, Wala. online debate, online debate. Kailangan ko ka kayo, online debate. Paminaw ka po. Balikan ko lang ha. 5 katanong, No, hindi mo na nasagot. Para maklaro na ito bro. Online debate bro. Ikatatlo, hindi mo na nasagot. Online debate. Hindi mo na nasagot. Ayaw kung hindi ka di masagot. Ikaw, hindi kayo na-answer. Bisa, dokumento wala. Abe, anani na lang. Kailan na hindi to? Anani na lang, saman. Masukol kag debate na ko, o di. Kapatid, personal tayo, pumunta ka sa Cagayan. Dili, layo Upawan ka ako ng na Cagayan, ituro. bro. Ako na nang i-explain mo sa chat about anang Cagayan. Hope nakasabot ka sa Ayaw, akong may explanation. nagkakali ka. Oh, kata lang kay libre tag pasahe ato. Nya bro, ani na lang. Online debate Dili na lang ta ikaw. bro. Nganong pa? Ato ko pangaguaguon nag personal nga tamay sa yon. Online. Ayaw ng online kay daghan kay kag patutsada dito ta sa face to face. Wala ta. Ani na lang. Masaman, masukol ka na kung online o dili. Anhig Cagayan, face to Masukol face ka ta. na kung online o dili. Ang imo Masukol ba ka na kung ikaw. online o dili. Gusto ko face to face kay Dili kita ba sa bro? Huwag mo ebidensya. mamuta nag face to face ba? Masukol ba ka na kung online? Yes or no? Anhig Cagayan kung gusto Yes or ka no? magdebate sa Yes or no lang. Yes or no. Kaya online, para makaibaw ko. face to face lagi. Lagi, wag Ang gusto na ko ko. mangutan na kung sa ang ako ba, musukol ba ka na ko sa online? Yes or no? Online, nagdebate na bitaw tao, nalukapan na ka kay surrender. Sa lahi man eh, kaya man ni debate. Umtay mo direktor ani. Umtay mo Debate, tawar. direktor. Dawa man tay topic ani. O karon, Debate. ang pangutana, musukol ka na ko online? Yes or no? Unang pangutana, ikaduhang pangutana, ikatutlo hagba, Ayaw, ikaupat sintaha, bro. Lisod kayo. Iwa, nahimo biya kang awing nga nimong programa, bro. Ane, o sa man, musukol ka na ko Ikaw online? ang Yes or no? Musukol ka na ko online? Yes or no? Ikaw ra nang di mo tubag. Yes or no? Ikaw ra nang di mo tubag. No, tubag ako bro. Musukol ka na ko online? Yes or no? Musukol ka na ko online? Yes or no? Online na bitaw ta karon nagdebate tao. Dili ba Klaro siya na. nag-debate bro? Kaya wala siya moderator. Nga no madegoy mo dito, dili debate na, debate man Wala mo debate style. bro. Kaya in the sense, wala pa na mahayag. Wala po ka na mahayag. Question and answer naman eh. Jadi kay kamo dawat sa akong explanation nga pretenta asa kay gilaay ka istorya lang unog ganun sakitan ko ka. Kato de mo. Wala, saman. Wala de ka na mahal. Musukol ka online, yes or no? Yes or no, saman. Musukol ka online kay ipa-schedule na to ni. Kapatid, kato de mo explanation, di na pamahayag. Dili ba? Ha? Musukol ba ka na ko online, yes or no? Balikan sa nato. Kato imong pamahayag. Kato imong explanation. Musukol Dili ka na, yes or no? Yes or no? Pero kuan kay buyes ka, ipa-schedule ako ni. Nag-online na bito ta karon no? Unya ning atras Dili surrender ba? ka sa Ayaw karon. Ayaw karon kanang with moderator akong gusto. Musukol ka, yes or no? kapatid. Kung sabihin mo ng ganyan,
sinagot kita na kahit Yes. kailan hindi ko aatras sa'yo. Nag-online na tayo ngayon. Ah, Pero gusto ko. Sige, online ta. Di personal magkakamu visit atras sa'yo. na ako. Online ta. Kaya di magkakamu atras na ako. Online ta. Unsa mga adlaw na imong bakante. Personal muna tayo, personal. Hindi na bro. Di yung ka kay giatrasan. Akong gusto online. Yung sa wala kay giatrasan karon. Unsa may imong bakanting oras. Kaya ako pa schedule na. Personal sa ta. Dayon online Ayaw, tayo. personal kay layo kay na bro. Layo kay na personal bro. Kung gusto ka bro. Anak ka titulo bro. Kay mura na ma. Oh, Ay, ayun na bro. giingnan Ang ka ba akong yung gusto online. Sindi man eh. Diba? Ang akong gusto online. Kini nag-comment eh. Bro, ayun, nagam-style yan. Ayaw, kung lingaw-lingawa. Ingon ka, wala kay giatrasan. Karon naman Gabo. pangutana, kung sa kadlaw ay mong bakante. Di ba si MD ni si John Michael Escultor niya gingan nagbayo Ayaw, talagang bata. Ayaw, nagambata. Ingon ka nga, wala kay giatrasan og debate. Karon kay gusto man din mo online, wala kay giatrasan. Kung sa mga kadlaw ay mong bakante. Una lagi pista. Ayaw lang Online kaya tayo. face to face bro. Ayaw face to face kay umana ko nag-explain nimo anang face to face. Di ko nimo mapugos ana. Naman tay online. Ingon ka wa kay giatrasan. Unsa man imong bakanting oras og adlaw? Face to face ta. Kay ano? Bro. Ayaw bro. Dili ko og online nimo. Kay kapila na kapili sa online. Okay, dili. Nanghilat Okay, sa na mo. online. O mana. O mana. Palaw. Muna nga. Inong gabi una